Atlanta si Tatay Alberto Taladad. Maray na pagkahapon po, Tatay. Tagalog tayo ngayon, partner. Tagalog tayo. Magandang hapon po, Mr. Taladad. Salamat po, sir. Oo. Ayan, Ano ho kumusta bang ka? mga pinagtatadtad ninyo? Ako po yung unang nagpapasalamat sa programa niyo po, Pakilapit lang ho. Opo, lapit lang Yan. po. Ayan. sa tulong niyo po, sa problema ko po. Medyo mahirap po, kaya po, Taga saan ho ba kayo? Sandali lang. Sandali lang. At medyo parang naka-off pa. Ayun. So hindi naririnig ang tinig ni Ginoong Alberto Taladad. Ayan. Ayan. Sige. Ayan. Eto na Check lang, mo eto na lang, Ayun tatay. Ayun na. Yung ating Sige. pinaka... Nangyayari talaga yan, oo, partner. ganun talaga. Ulit tayo. Magandang hapon po sa Ginong Ginong Taladad. Tatay Taladad. magandang hapon po din sa inyo, Taga saan ma'am, ho sir. kayo? Taga-Aklan po ako, province Opo. of Aklan. Ay, napakalayo ng pinanggalingan po ninyo. Nakapangasawa po ako ng taga Bicol. Tabako po. Taga-Tabako. Tabako. Hindi man po kayo yung nanalo sa Lotto, Tay. Parang nanalo po. Para ka na rin nanalo kasi Opo. nandito ka sa Ako Nandito Bicol. po ako sa Ako Bicol. Ano ho ba ang naging dahilan at kayo ay na-inlove sa isang taga-Tabako? Masarap ho bang magmahal ang mga Bicolano? Anong Oo, katangian masarap po. meron ang iyong asawa? Medyo Manghang. manghang. Masarap magmahal po. Masarap magmahal pero Oo. manghang. Manghang nga. Okay. So, kayo ay ilang taong gulang na? 52 po. 52. Ayun Hindi po. alata, Tatay, para ka lang isang 51. Bawasan natin ng isang taon, Tay. Opo. May mga anak ho ba kayo? 3 po ang anak ko po. Malalaki. Malalaki na. Malalaki. Malalaki na. Malalaki na. Yun nga po, sir, ma'am. Yung dalawa ko po na panganay at pangalawa, may kapansanan po. Yung kaya po, naghanap po akong magbigay ng tulong sa akin po kasi hindi ako makapagtrabaho Tatlo po ang anak niyo, Tay. Ayun po. Yung dalawa may po kapansanan. May kapansanan po. Yung bunso lang ang walang Ang bunso kapansanan. po ang Ilang taon na normal. yung bunso ninyo? 10 years old po. 10 years old. Yan yung mga anak niyo, Tatay. Ano po ang... Ano ho bang mga kapansanan po Opo. nila? Parang inborn po sila. Hindi po nagsasalita. Tapos po, nung bata pa po, medyo mabait naman sinda. Nung nakaedad po ng 12 to pataas po, Lumalabas na po yung iba nilang nagwawala na po sinda. Matapang Tapos na. inuuntog yung ulo po. Medyo violente na. Violente po. Hindi na kaya po ng misis ko Kayo ho po. ba, anong trabaho ninyo? Dati po sa mall po. Sa mall? Ayun Sa po. mall. Sa mall po ako dati. So, nagsara din po yung pinasukan ko po Mall? sa Maynila. Sa mall po. Oo, nagsara yung mall. Opo. Sa Novaliches po. Nagsara po. So, wala pong trabaho. Napilitan ka bang Napilitan umuwi ng... umuwi po sa province ng Opo. misis ko po. Si Mrs. po, anong trabaho? Kasing bahay lang po kasi wala, matanda na rin po. Mahirap mag-apply ng trabaho po. So, kayo ilang taon na bang walang trabaho? Matagal na po. Nagsara yung kumpanya po. 2009 po. Ay, matagal na. Opo. May Pakatapos isang po dekada nun, na. ano na po ang naging trabaho nyo? Yun, nagtatanong-tanong po ng mga gulay, mga ano po. Opo, Basta para lang po makaraos po. makaraos. Opo. So, kayo po ay naandito ngayon sa programa ng Ako Bicol ni Congressman Saldi Cotabang Urabismo. Ano ang Tanungin ko pangangailangan lang, ninyo? partner, napatingin nyo po ba sa doktor itong dalawang anak? Humingi po ako ng tulong sa CSWD at Tabako. Nirepair po nila ako sa Naga, ano? Opo, sa hospital po hospital po. sa Naga. Nakumpine po kami doon 1 week po. Mm. So, hindi ko naman po kaya dahil ako lang po nagbabantay. Tapos nakakulong po kami kasi magulo po kasi yung dalawa na yun eh. Opo. Kailangan po talaga may bantay po. So, asan sila ngayon, itong dalawang mong anak? Doon po sa bahay po, sa Tabako po. Ano, kinukulong mo sila? Paano? Open naman po sila. Pag may gamot po, Okay normal lang? po. Normal po. May Okay. pangpakalma dapat po yung mga bata. Yun po ang resita po ng doktor doon So, po sa Catlan po. Ano po ang sabi ng doktor? Ano po daw sakit meron itong dalawan yung anak? Kasi inborn po kasi maintenance daw po eh. Kasi So, doon- Ginoong Taladtad, gaano ho kahirap ang pinagdadaanan nyo ngayon na wala kayong hanap buhay? Pagkatapos meron ho kayong dalawang anak na inaasikaso na medyo may kakaiba sakit, opo. ang karamdaman. Unang-una po, minsan di ko na alam po ang gagawin ko dahil unang-una po sa budget po sa pang-araw-araw. Tapos po,
yung kita naman ng misis ko, pang pagkaon lang po. Mhm. Kaya yung problemahan ko po, yung maintenance po. Marami na po akong linapitan, so hindi naman po lagi yung magbibigay. Siyempre po, Opo. every 3 months na naman po kasi. Mm. Saka dito, hindi naman ako taga rito, hindi ako masyadong alam kung saan ako lalapit po. Opo. May nag-endorse po sa akin dito na dito po ay Tumutulong. tumutulong Tumutulong. po. Kaya pumunta po ako rito, Opo. sinubukan ko po. Kayo po ay nandito ngayon. Ano po ang nais po ninyong hilingin na tulong sa Ako Bicol at kay Congressman Saldico? Ang tulong, sana po matulungan po ako sa maintenance lang po kasi hirap po ako sa maintenance po nila. Pag hindi po kasi sila nakainom po ng gamot, Nagiging violente. violente po. Nananakit po. Nauuntog Mabuti pa na yun. Inuuntog yung sa- sarili lang naman nilang sinasaktan nila. Opo. Hindi na naman nananakit ng ibang tao. Hindi naman po. Ang problema po, naghuhubo po. Naghuhubad po sa... Sa daan. opo. Mga ilang taon na lumalabas po ng sila? bahay. 17 saka 15 po. Dalawa po Laki kasi, na, kaya hirap opo. po ako. Mabuti sana kung isa lang po, ma'am, sir. Opo, Dalawa po dalawa. kasi, kaya walang makaya magbantay doon, So kundi ikaw talaga. ako lang po. Mhm. Tsaka yung bunso ko po, pag nakainom ng gamot, okay, kaya naman po. Opo. Nagtanong po ba kayo, sir, bakit sa ganitong buhay, kayo po ang merong ganitong mga anak? Natanong nyo lang po yan sa inyong sarili. Bakit po parang gano'n? Nagkaroon po kayo ng... Hindi ba dumarating sa punto, partner, na parang parang sinasabing, kine-question nyo, na yung... bakit nagkaganito? Bakit ganon? Bakit ito ang guhit ng palad ko? Parang Hindi ko gano'n. nga alam, ma'am, sir, kasi Mabait naman kayong tao. wala naman po akong... Hindi naman po Nagraramdaman tayo masama. nakakalimot sa puong may kapal. dati po kasi medyo di po ako palasimba po. So, ngayon na po ako nagsisimba linggo-linggo po. Kasi ang tanging lakas loob ko na lang po, yung Galing sa magdasal po at saka yung tumutulong po. Yun po. Po, Okay, so yan, partner. yan partner, minsan baga, inaano tayo ng Sinusubok. pagkakataon. At anyway po, tatay, Nakarating na nakarating na po sa kay Kalaman. Congressman Saldi at nandito na po ang tulong na gusto niya pong ipaabot sa inyo. Pang-maintenance. Ayan po, Ayan, pang-maintenance makabili po. kayo ng gamot. Ayan po, tatay. Napakaraming Tanggapin salamat. niyo po itong financial at medical assistance So, po para yan sa po inyo. ay galing kay Congressman Saldico ng Ako Bicol Party List. Aside Bagamat po- kayo ay oo. Bisaya, Aside po niyan, tatay, meron pa. meron pa. Dalhin niyo po ito, tatay, kasi importante. Meron po tayong pang-araw-araw. Ano po, tatay? Oh, pagdating nyo sa bahay nyo, luto ka ng bihon. Ayan, meron po yan mga Ginong dilata, may... Ayan po, importante Kompleto. po yung bigas. Marami Ano po, po So, sir? salamat. ano ho ang mensahe nyo kay Congressman Saldico na kayo ay tinulungan ngayong umagang at ngayong hapong ito? Sir, Congressman Saldi ko po. Sandico, napakaraming salamat po. Biyaya po kayo sa akin. Malaking tulong po ang binigay nyo. Meron akong pangbiling gamot po. At salamat po. Maraming salamat. Opo, naniniwala na po kayo, tatay, ng Ako Bicol, katabang nakasurog pa. Opo, naniwala po talaga. Totoo talaga ito. At totoo po, tatay, sabi-sabi. na hindi lang po So, hindi lang Bicolano. sabi-sabi. Opo. Hindi lang po mga Bicolano ang tinutulungan. Katulad nyo po na isang Bisaya. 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 Ayan. Salamat po talaga, Congressman. Okay? Salamat po. Yan. Okay. Partner, hiling po namin, tatay, na gumaling po ang iyong dalawang anak. Ano po, tatay? At masustain yung pangangailangan. Opo.